Ako nga, hindi ako nakapagbisita iglesia eh. Siya nakapagbisita iglesia. Diba? Titingnan mong loloko-loko yan, pero ang faith niyan eh, matatag na. Oo. Oo. Kapit lang, ha? Oo naman. Every Sunday, sisimba ako sa San Roque, no? Oo. Sa Blumentritt. Yes. Doon ka kumukuha Hindi, doon kami ng nagsisimba. pananampalataya sa San Roque. Doon ka kumukuha ng lakas. Ikaw naman. Pumunta pa ako doon, ha? Pumunta pa ako sa San Roque, doon sa may shopping sa amin. Sinasabi ko. Ginagalit siya sa'yo. Ginagalit mo siya. Lagi nga Ginugulo mo patihan. daw siya. Ginugulo ka ni Ate Vice. Oo. Nagsisimba ako, anong pinagsasabi niyo? Oh, wala. Oo. Ano ba pinagsasabi mo daw? Uy, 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 uy. Ito na nga. Ah, Tissue. Gusto mo pang tissue? girl, Miss Odessa? pag ubo mo, may dugo, girl, ha? Iba na, ha? Lipstick yan, oh. Bakla, flat TV, ha? Oo, mami. Oh. Oh, wala na. Okay. More, no? It's okay? na. Okay. Okay, ready na, ready Okay. na. Okay. Meron kang 30 seconds para sagutin ito. Husayan mo, ha, para magdire-diretso ang panalo mo. Tapon mo na lang dyan. Magaling din yung sagot niya, kaya galingan mo din. Pangit naman siya. Maganda yan. Oh. Ano ka ba? Pamangkin mo yan. Oo. Anak ko yan eh. Pamangkin. Magkapatid tayo, di ba? Pwede. Sige siya. Pwede lang. Uy, uy! Pwede na. Halika na. Kapamilya, gusto mo bang mapanood ang masasayang ganap sa Miss Q&A sa It's Showtime? Subscribe na sa ABS-CBN Entertainment YouTube channel at pindutin lang ang I button para sa iba pang videos.